Ambience check. Na-invite nga tayo dito sa buffet. So alam na, one to sawang kainan na to. Inikot ko muna yung camera ko dyan. So first stop, Japanese food. Ang sasarap ng mga dimso-dimso nila. May salmon pa. Unang tingin ko nga sa station na to, akala ko craving, carving pala. At syempre, hindi mawawala yung pinaka-paborito ko kahit saan ako magpunta. At ang kilalang-kilala ko, yung tempura. Hindi magpapatalo sa putok-batok ang crispy pork belly. Syempre. Ano to? Tempura. Ito na nga, kinakamay ko pa. Ang tawag nila dito ay vegetable tempura. Ano kaya ito? Baka carrots. Carrots na. Ito yung lechon kawali nilang nagme-melt sa sa dila. Oh, wow! Sa main course naman, syempre kinuha ko dyan seafood. Seafood lover. Meron nga din silang grill station na pwede mo nang paihaw yung mga how. Paano mo? Tell me. Ano daw? Abot mo nga lang yung gusto mong ipaihaw sa kanila at isi-serve na lang nila yan sa table mo. Next stop natin ay ang dessert corner, pero hindi naman ako mahilig sa matamis kaya camera roll out. Titikman ko na yung blueberry cheesecake. Okay man. Ano kaya ito? May jelly na something. Maasim.